Mayong adlaw mga kamaster. Naala ko sa balay mga kamaster, agpaulay mga kamaster kay sunod-sunod atong mga dili mahibalan na di masabtan na mga sakit mga kamaster. Bata kasabot sa tong gibati mao na nagpaulay sa ta mga kamaster. Huwag na ko'y tambal na yun mga kamaster. Kay wag sakit mga akong likod. Di masabtan. Ngol-ngol siya na di masabtan mga kamaster. Okay na ako may pinamik mga kamaster. Okay ba ka rin mga kamaster? Epektibo ba kayo ng hino na tambal mga kamaster? Ano yung gihatag sa akong asawa mga kamaster? Tingnan ako nag-inom mga kamaster kung okay ba rin mga kamaster. So picture lang na yung mga kamaster. Okay. Ngol-ngol mga kamaster, di masabtan. Ngol-ngol na usapot. Sakit. Tingnan ako, testing ng mga master. Pinamik ng mga master. Wala pa ako nagpa-check up sa doktor kung sakit na. Kaya dugay-dugay naman ito. Suka na itong kalikos pa ko. Likos pa to. Sa akong likod. Yan, ayaw naman ta. Ako mag-apon, sakit mag-apon. Ayaw naman ako ano. Pinamik mga kamaster. Ako, mga ako. Na maayon ng mga kamaster kay sud kay sa trabaho mga kamaster kung natay ipati mga kamaster kang basta na ko ipati yung mga kamaster paulay ko mga kamaster kay lawas ra kapital yan lang kamaster.